Yes guys, hello. Ang problema nito, engine won't start. Ayan guys, oh. Hindi mo start. So, chinek yung fuse, okay. Yung power supply niya guys, okay. So, we have to go to the fuel pump. We check also guys sa ground under supply also for the fuel pump guys. Ayos naman. So, tatanggalin namin yung ito, tatanggalin namin yung pump. Yan. Ayan. So, ito na guys. Yan. Solid. Overtime kay kapon? Sa nabin siguro ng overtime. Pahinga. Terminate na ba yan siya? Balik na naman? Balik na naman, ewan ko. Baka nakiusap lang, may sakit siguro. Diskarte ni ano? Ha? Ni Anas? Si Ha? Isab. Ha? Oo, paano diskarte ni Isab? Diskarte ni? Sabi tinerminate na tapos. Oo. Kala ko wala na eh. Baka nakipag-usap ulit, no? Ng araw, mawala na naman yan. Pag magkaharap na ano. Yun. Lapit na naman December, no? Si Bugoy. Para siyang to si Yaris eh. Sa ano, sa Vios. Alas parehas yang sila. Yaris Vios. Sa yung sakyan mo, ganon. Ang Japanese hindi masyadong komplikado eh. Katulad ng mga American car. Pahirapan ka, kailangan pa ng mga technology nila. No? Dami kasi module. Ito. Hindi mahirap ka. May kalang fuel pump. Grabe, 100 na agad. 2022 model to eh. Hindi, 2019? 19. 2019. Paribis na raw to kaya. Oo,
2019. 19. 1 Hmm. Ito, madali lang magpalit. Hindi ka mahirapan. Hmm. Lang dito. May guide. Basta pag ganyan. Hmm. Guhitan mo na lang ko ha. Galing. Ayos na. Wala lang ama. Okay. Fuel pump. Yaris 2016 fuel pump. Okay. Available o ano lang, kit lang siguro kukunin ito ka, no? Kit. Mahal kasi ang ano, assembly.